So yun mga kaurag, nandito pa rin po tayo sa Bilyasal at maghahanap po tayo ng matutulungan ngayong araw. Kamusta po kayo? Kung saan mo panig ng mundo po kayo naroon ngayon? Tara po, samahan niyo po kami. Ito po ay lugar pa rin po dito sa Barangay Malaya. Ito po yung tinatawag nilang Barangay Bilyesa sa taas po ng bundok. So ngayon po ay maghahanap po tayo ng matutulungan dahil may nakapagsabi po sa akin na meron daw pong mga nakatira dito sa lugar na ito. So ganun pa man po, kamusta po kayo? Kamusta po kayo? Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan sa mga oras na ito. Ingat-ingat po dahil ang virus po ay papaalis na pero hindi pa rin po nauubos. Kaya ingat-ingat po sa mga kaibigan po natin sa iba't ibang panig ng mundo, mga OFW po, at sa mga sponsor po. Maraming salamat po sa pagtulong po sa mga mahihirap na nilalapitan po natin, at kung hindi naman po dahil sa inyo ay hindi po natin magagawa yung mga bagay na ganito. Sa akin pong anonymous sponsor, kay Ma'am Tirome Jenny Seki, kay Sir Tating, maraming salamat po, at siyempre po sa kaibigan ko po sa YouTube. Kamusta po kayo? Kay Banat Bagsik, kay Max, kay Maldita, kay Wency, Always Smile, Grace Cruz, Sonrox Goma, Spartan Warrior, Ma'am Jem Oteli, siyempre kay Ma'am Jem Oteli, sa lahat pa po ng mga kaibigan ko po sa YouTube. Yung iba po ay hindi ko nababanggitin pero alam niyo po kung sino po kayo, dahil pasensya na po, ang inyong lingkod ay makalimutin na po. So yun po, nandito pa po tayo sa kagubatan at maghahanap po tayo ng mga tao pong matutulungan sa araw na ito. Maraming salamat po sa atin pong mga sponsor. So dito mayroong bahay. Ito, meron pong bahay dito. Titignan po natin kung meron pong nakatira sa lugar na ito. Tao po. Tao po. Tao po. So wala pong tao. Ito po yung unang bahay na napuntahan po natin dito, na gusto ko sana abutan ng tulong pero wala pong tao. Maghahanap po tayo ng iba pa po. Subukan natin kung may tao talaga. Tao po. Tao po. Ay, may tao po. Ay, dito meron palang tao. Nay! Nay, kamusta po? Kamusta po kayo? Nalibot kasi. Ano? Sino pong kasama nyo po dito? Gusto ko lang dito natutulog. Ikaw lang po mag-isa dyan? Ilang taon na po kayo, Nay? Ha? Ilang taon na po kayo? Nagit na ako, 70. 70 na po? Ano pong pangalan nyo, Nay? Hermita Garcia Arroyo. Bali, ito lang po yung... dito po kayo nakatira, tapos kayo lang po mag-isa. Dito pa ako dun sa taas. Wala na po kayong asawa? Namatay na yung asawa ko. John Tuto.
Kamusta naman po yung buhay nyo dito po? Ha? Kamusta naman po dito yung buhay nyo po? May ginman. Okay naman po. Ano po yung pinagkakitaan nyo po rito? Sa ano, ito ko nang kasahod sa senyor. Bibig, pag wala silang pagkain, binibigyan ko ba isa sa kanila. Bali meron naman po kayo nakukuha po sa senyor. Ano po yung Ha? meron naman po kayong nakukuha po sa senyor? Ano po yung nakukuha nyo sa senyor? Pension po? Pension po. Pension. So, ibig sabihin po, meron naman pong dumadating sa inyo na income. Kasi nagtrabaho yung asawa ko dyan dati sa Eco Asia, Opo. sa Pico. Yung, namatay siya nung tapos siya sa sigarilyo, alak. So yung kanyang baga, yung kabila, usok na ng sigarilyo. Tapos yung atay niya naluto sa alak. Sa bisyo po, nasobrahan po sa bisyo. Mahirap talaga, kaya mahirap talaga na ang tao maraming bisyo, ano. Dumarating talaga yung panahon na maniningil talaga yung panahon, ano, kapag sobra sa bisyo. Ano masasabi mo na sa mga taong maraming bisyo? Ano pong masasabi nyo na, may papayo nyo po sa mga tao pong marami pong bisyo? Dati nang ginawa ko first time ko nang niyaya ko ng anak ko doon sa, yung asawa ko doon sa Nakar, Apo. Quezon. Apo. Doon. Tapos iniwanan namin doon sa taas. Nung bigay sa amin ng lupa ni Mr. Rojas, Apo. ng Kastila. Naiwanan namin yun. Yung naranasan namin ang hirap doon. Sabi ko, naglabada ako, nag-uuling. Tapos kinakaon ako ng mga kapitbahay doon sa Nakar. Sara, nagbaba namin doon. Sabi ng anak kong pangatnan dito, saan dala na yung nanay ko? Halika, kakain tayo. Inano ko mga kapitbahay namin doon. Marami kong kaibigan doon. Sabi ko, para tayong dahil pang artista. Bakit daw po? Bakit daw po kayo parang artista? Oo, sabi ko, ay, hindi nga. Galing kayo sa biyahe, mga gutom kayo. Ay, ikasama lang kami sa inyo, sabi ko. Yung nakaraan natin magtinda doon. Sa Quezon Nakar po. Nga, Sa Quezon Nakar. Tapos bumalik kami dito kasi sinundo ko yung asawa ko. Yung asawa ng anak ko nagpunta rito. Yung itak, pinasubuhan. Oo. Sabi, Mare, nasa yung pare. Sabi, wala nang punta doon. Sinunsog ko dito. Bumalik ko ng pera doon sa pinaglabadahan ko. Oo. Tapos umuwi kayo dito. Hindi na ako nakabalik doon. Pero taga saan po talaga kayo? Taga Malaya, Pililla Rizal po o taga Nakar po? Yung pangatong buhay, dito ko pinanganak yan. Ito po, bali ang main province nyo po, Nakar, Quezon. Hindi po. Bisaya pa ako dito na ako lumaki. So sa ngayon po, Nay, ikaw lang mag-isa sa bahay na to. Ito po yung bahay po ni Nanay at kabuhayan po ni Nanay dito. Ito po yung bahay niya. Siya lang po mag-isang naninirahan dito sa kanya pong bahay. Nay, pwede ko po bang pasukin yung bahay mo? Pwede ko po bang pasukin yung bahay mo? Silipin po natin. Pwede po. Nakatigil lang ako dito eh. Apo, pwede po. Pasukin ko po. So ito po yung harap po ng bahay ni Lola. Ito po yung harap ng bahay ni Lola. So papasukin po natin yung loob kung ano po yung itsura ng loob po ng bahay ni Lola. Pasukin po natin. Ay, ang baba. Ang baba, no? Sobrang baba. Siguro nasa 4 feet. 4 feet lang yung taas ng bahay ni Lola. Tapos, ito po yung loob po ng bahay niya. Ito na po yung bubong. Tapos, ito po yung lugar. Paligid po. Dito po siya natutulog. Meron naman po siyang papag. Tapos, ang bahay niya po ay nakadikit po sa kahoy. Ang bubong po ay sako at plastic.
So ito po. Ito po yung bahay niya. At nag-iisa lang po siya dito. Wala po siyang kasama. Ano meron dito? May extension. Ito yung pinakaano niya. Lagay ng mga gamit. Ang dingding ay po ay kumot. Kumot po. So, dyan lang po pala kayo nakatira na. Ikaw lang po pala mag-isa dyan, ano? Ha? Ikaw lang po mag-isa. Ito lang po dito. Ako nung gano'n ako kasi pag ako nung nagpipint, nanginginim yung katawan ko, naubos na yung gamot kong pambili, yung planat. Para sa buto-buto po, ano? Meron na rin po ba kayong rayuma? Wala. Wala pa naman po. Malakas pa po, ano? Sabi ng atong ko to, ay si nanay nagpato. Okay lang yun. Para maano yung niya. Kaya isang turok na lang ako. Ang tawag to, diesel. Diesel po? Turok ako ng bakuna. Diesel uli. Kala ko diesel. Sa Pilya. Tapos ngayong buwan na to, diyan sa barangay. Vaccine po para sa COVID. Parang hindi ka manas. Opo. Pero sa edad niyo pong yan, wala naman po kayo naramdaman po sa katawan. Ay dati, inubo ako. Tapos punta ako ng bilyan, hinga ako ng gamot sa center. Mga naramdaman niyo po, mga ubo lang po, mga ganun lang. Mga mild lang. Ha? Mga mild lang po, mild. Ubo, mga ganun lang. Pag sa gabi inubo din ako, pero na huminga ako ng minsan yung sulmok, Solmiox. saka yung sa tusiran. Tusiran, daming advertiser natin Dami nating advertise. Baka naman Tusiran, baka naman Solmox. May sponsoran mo si Lola. So yun lang naman po yung mga nararamdaman nyo po, no? Pero sa pang-araw-araw naman po, nakaka-survive naman po. Kasi nainit na yung pag pumili ito Opo. Kasi Pag naiinip kayo na, saan kayo pumupunta po? hindi ko na TV sa baba. Meron po ba kayong mga kapitbahay sa baba? Dyan sa baba na yan, meron pang bahay dyan? May kuryente rin? Dito sa banda rito. Dito po sa banda rito. Yung karsada na indaan na yun pababa. Meron palang mga kabahayan dyan. Sa patali, binta ko. Mga gulay po, ano? Ibigay ko manugang ko, ate kami. Opo. So meron naman pala kayong mga pagkakakitaan, ano? Sa pang-araw-araw na pamumuhay, ano? Pero dito sa lugar na ito, pagdating ng gabi, madilim, ano? Ayun, flashlight ko magdamag. Mabuti naman, meron kayong flashlight dyan. Mabuti naman ay sa gabi safe. Ito po. Kukunin daw po ni Lola yung ginagamit niyang pang ilaw sa gabi. Dahil dito po sila nakatira sa gubat at wala pong ilaw. Makikita nyo po, ayan po, bundok po. Sa bundok po sila. Ayan po, bundok. Yung side ko to kagabi. Saan nyo po yan sinacharge, Nay? Sa manugang ko sa baba. Kasi wala yung anak ng tumboy dyan. Mahon sila sa Batlag. Naraman sila doon. Tatanim po. So pag ganyan po, kayo lang talagang mag-isa dito. So Nay, meron po akong dala Nay. Yung po, ito po. Ito po, meron po tayong dala dito. Yan po. Opo, pagpasensyaan nyo na po yan, Nay, magamit nyo po yan. Bigas po, mga ulam, magamit nyo po yan sa pansamantala. Mga araw na darating. So Nay, maraming salamat po, Nay, sa pagtanggap nyo po sa akin dito. Maraming salamat po sa inyo. Ano po ulit pangalan, Nay? Yung military yung umpisa sa D.
Apo. Garcia. Apo, ilang taon na po? Ano, nagit 74. 74. Pero malakas pa. Yun po, maraming salamat po sa lahat po ng mga sponsor po na sumusuporta po sa channel ko, Uragon Tinoy. Patuloy po tayong nakakapaghanap ng matutulungan ng dahil po sa inyo po kay Ma'am Tiromi Genesecki at sa anonymous sponsor ko po, ganun din po kay Sir Tating at sa mga kaibigan po natin sa YouTube kay Banat Bagsik, kay Wency, kay Sulyap, kay Spartan Warrior, Foggy Mountain, Sonrox Goma, Wency,